Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano magkilay. Kung mapapanood nyo yung previous vlog ko, tinuro ko kung paano mag-ahit ng kilay. So ngayon, tuturo ko na sa inyo paano mag-kilay. And sorry kung ayan yung background ko kasi sira ang ring light, so wala akong magamit. So natural light yung gamit ko. So tingnan nyo. Ayan. Tada! Ayan. Ayan yung labas namin. Ayan guys, so pagpasensya nyo na kung ganyan yung background ko kasi wala talaga. At sorry kung meron kayong ilaw na makikita dyan sa sina namin. And kung meron kayong maririnig na electric fan, sorry kasi sobrang init. So ayun, isahan na natin. So guys, ito yung ginagamit kong pangkilay and meron na siyang kasama brush. Yung pag ginagamit kong pangkilay is itong tinted brow gel ng Sassy Lady and ito yung partner niyang brush. Yung spoolie. Tapos yung ano niya. Ayan. Tapos ito yung pinaka-ano niya. Ayan. So guys, ayan. So matagal ko na siyang ginagamit kasi ito guys, the shade number 2 kung gamit ko. Tapos konti lang yung ilagay nyo, marami nang malalagay. Kaya careful kapag ito yung ginamit nyo. So meron naman kasing mga option din na pwedeng gamitin kapag nagkilay. Yung iba ginagamit yung lapis, yung iba pomade, yung iba yung liquid niya, yung mga ganito, yung mga brow gel. Pero nasa sa inyo din naman yun kung ano yung mas prefer nyo gamitin. And tapos, wala talagang pantay na kilay. Kung mapapansin nyo nga yung kilay ko, hindi siya pantay. So, hindi talaga pantay yung mga kilay. Pero, kaya namang remedyohan yan, kaya nga may pangkilay. So, ayun guys, yung una ko talagang ginagamit dati na pangkilay is lapis. Pero, no, siguro, ginamit ko yun grade 11 ako hanggang first year. Pero, nung nag-second year ako, college, yung ginamit ko na is yung pomade. Ang kaso nga lang, kasi oily skin ako, parang pag nagtagal, parang nangingintab yung part yung dito, kapag gumanyan. Ano siya, nag-oily, kaya parang naayawan ko na. Tapos, eto na yung ginagamit ko hanggang ngayon. So, ayan guys. So, ituturo ko na sa inyo kung paano siya gamitin. So, ito yung pinaka-ano niya, style niya. Kung ito talaga, matagal siya talagang siguro last year pa to. Ang tagal niya. Before pa to mag-pandemic, ito na yung ginagamit ko. Before mag-pandemic, ngayon 2021 na. Magpapump lang ako ng isang ano lang. So, konti lang naman. Ayan, may lumabas na. Ayan guys, kung nakikita niyo. Diba? May lumabas na. Tapos, ayan, since nakakuha na ako, nakapag-ano na. Siyempre, anuhin niyo muna yung kilay niyo. Pabrushan niyo muna. Ayan. So, malinis na yung kilay ko kasi sa last vlog ko, nag-ahit na ako ng kilay. So, ayun. Hindi mo na ako mag-fill-in. Parang ano mo na ako ng line ba. Ganun. Para makita. Tapos dito muna akong set. Sa taas muna ako nag-i-start para matanim ko. Tapos sa baba naman. So, huwag nyo pala masyadong lilinyahan yung sa ganitong part. So, mag-start kayo sa bandang pagitna at sa dulo.
dyan, dito naman tayo sa kabila. So, ayan yung kilay ko kapag walang pag wala kong nilagay. So, babrushin lang natin siya, guys. So, ayan. So, tulad nga nung sabi ko kanina, unahin natin yung sa taas muna bago yung sa baba. Basta magkikilay ng titignan nyo muna din, tignan nyo yung sa kabilang part kasi baka mamaya sobrang iksi dito, baka dito sobrang haba. So, dapat yung tama lang. Tapos, ayan. Na tayong sa taas tsaka sa baba. So, i-fill ko lang ng so, ayan, i-fill ko na lang siya. I-fill. Ilalagyan ko na lang siya. So, ito na guys, yung kilay ko. So, ayun. So, sana nakatulong itong video na to para sa inyo. And then, diba, dahil pandemic, so, mag-practice na kayo mag-kilay. Lang, guys. So, if you like this video, please like, share, and comment to this video kung ano pa yung mga gusto nyo pwede kong i-share sa inyo at ituro. So, ayun lang, guys. So, sana makatulong sa inyo.